kabagyan, dati man ni Sunny Mejia, Pinoy Espanya. Bago mamin, ang lipatan tayo subscribe, nag-likes, i-click yun dyan na bell, santo all. Buyaan nyo man yan, dati yung video nga smaruno. Salamat king kayo mamin. Dato iti project tayo tatang kayat nga ikabit, yakin bagit ti balay. Siyempre, inwara-warami mo tanat at makita niya di unag na no, dapat kurang na niya. Itatang na inspection min di kargana di box. Mabalin tayo nga ikabitan na ito silaw dan. Itata kabagyan, kaduan nga balay, halukit baro. Nakaabang amin nga box na kuma, electrical box, kundi wiring na niya. So nga ti umo na nga ramidon, ag-testing tayo pa eh. Siyempre, sigurado tayo ano dati 110 nga rumrumwar na gito'y wiring baro. Kailangan tayo nga siguraduhan nga dati voltage na nga rumrumwar bago tayo agikabit. Itatang mo tayo nga dati kurenti tayo, mabalin tayo nga ag-pre-assemble iji babaan. Kas lang nga nalagaan titsura na ito kabagyan nga na ikabel ang maamin ng nadagsunan. So nga in-inspeksyonan may di pagkabilan nga electrical box. Dato'y nakadirekta nga nakabitin iya na electrical box. Santo tinakabitinan na dito nga pababakit chain nga kunada ti English. Irutan tayo lang na ito'y kabagyan ti ime-ima ta baka malos thread no, irutan tayo ti gamit tayo niya. Itatamad nga naka-pre-assemble tayo ni di baba. Mabalin tayo matan nga ikabel di pinaka-bracket ti chandelier nga kunada ti English. No siyak ti kabel lagitoy kabagyan nainayunak ti washer dagitoy tapno hanga lumsot diyan ay abot ti bracket diyan ay tornilyo na. Medyo babasit lang dagito nga tornilyo. Iso nga ima-imaan pa ti panagkabel sa tayon to irutan ti Philip when screwdriver kuma. Irutan tayo nga nalalaing ngam ustulaan. Gan siyempre antay yung liplipatan nga inspeksyonan no nairot amin ang nagiturnil yung kabel tayo niya. Itatang inukisan tayo nagay wire na ni Jay ang baba bago tayo nga ingato datoy mabalin tayo nga pagsisinilbuan ng di wire. Awan ti kulay-kulay na dito yun kabagyan tadi rin mo nga nagapoy silaw pareho nga nangisit duwa nga nangisit nga gapoy silaw kun may isang ground wire nga bare wire nga natayo diya awan ti ukis na iso nga diya gapumat diyan ay box tayo puraw kun nangisit iso nga orin yata ti papananan basta diya bare wire nga pang ground Ijay ayan ti ground nga agapu dyan ti box. Kaduan nga agapu ijay box nga ground nunad tumakit green wire wano saan awang mag-aukis na bare wire laang. Nung mapagsilpo-silpo tayo dagi wire nan antay yung aliplipatan nga ikabel di wire nut kakunada ti English manan na. Sa tayo to isimpa nagi wire tatno awan ti maipit no ikabel tayo to di kalob. No ingato tayo dahito ikaloban
Higitan tayo matan dyan ay pinaka nut na ako na tayo ti English na kun ir-irtan lang na ito ti ima na ito pinaka nut na kun siyempre kabagyan ang tayong aliplipatan nga linisan nagi fingerprint tayo. Itatang analpas tayo ijingaton nga naikabit tayo dagi koneksyon nan kabagyan mabalin tayo nga ikabit dagi na ikadwa na dito ya babakuma dahi tatalo nga sakit at dati sa gagaysa nga tornilyo na nga pagternilyoan dahi tanay kasla nga basketballan tanay na naringan nga kung natayon babasit lang magtitornilyo na dito kabagyan so nga ima-imaan lang iti panagirot niya kas diyemot yung panagirot tayo dyan ay mikiduwa kan siyempre yung mikitalo kas diyemot kabagyan makita tayo mat no diretso dato na ita iabot na ke usto-usto mo dyan ti abot ti ring. Itata kabagyan mabalin tayo matan nga ikabel di pinakadekorasyon ng sarming kumaa kung inayadan tayo lang nga ikabel dato ito baka mabuong tayo ke narigatin irutan tayo nga nalaing gam pag gusto lang kas dyamat ti aramidan tayo dyan ikadwa niya kabagyan kung siyempre niya may kitalo kas diya matlaan hinayadan tayo lang nga erutan gam hanla unay ipag ustos tulaan tanong na buong dato awanan na kabagyan. Itata kabagyan sa gagaysa tayo nga ikabilan yan ay bumbilya na take note kabagyan nukas parigan na pundin to dato na silsilaw nan no igatangan yung tutibaro kailangan nga maala yung bumbilya dyan ay dimmable kabagyan itata nga intesting tayo ka hanga nagsilaw di maysa ang kayong agpanig kabagyan napundi lang di bumbilya na dayta iso nga pinagsinukat tayo dyan ay bumbilya tap no makita tayo no dyan ay sakit na diferensya na no saan di bumbilya nga talaga okay talaga nga di bumbilya diferensya na nga ron kas dyan mudlaang ti inaramit may di bangir nga chandelier duwa da ito'y kabagyan nga lugar hangkon nga in video na kabagyan ta pareho malaang no inya ti inaramid dito'y bangir nga chandelier siyempre kabagyan no naikabit yung matan na maamin na inspeksyon na tayo matan na lagi ay naramid tayo no awan ti fingerprint na kuma no saan ka diretso kuma ngumno diyan ay party ti silaw ti adati kilo na kuma awanan kabagyan ti maramid na tayo no kasya ita dahil ti awagan na nga factory defect ano naikabel tayo maamin nagibombilyanan mabalin tayo magtestingan in-extract mo ito natin bagbagi kung kabagyan no makita dakmat okay kabagyan good job manan kasla jimba kumaitatay kabagyan no mahala kayong tuti bombilyana datoy dimmable
mga kabagyan ta nakita nyo yung video narami tayo yung lipatan ti likes kin siyempre subscribe click nyo yung bell kin all salamat kayo manunam amin